di ba yung kung biskutan? Bakit mo dibog-dibusin? Magmusurot ito sa pagkakang pagkakabutang. Mama, sila na ko ba si Pag-yun? Dito sa bed. Excited ka. Bakit ka lang ganun dito?
Tignan mo na doon, aligaga na ako dito, oh. Alam mo, pedyo ako radyo unog ano. Itong dry lang. Okra kong kamatis. Yung baga nakain tayo. Biyo din. Na? Biyo din.
Oo, ganyanin mo ng maayos. Ngayon mo lang kasi nilabas yung pagbaunan mo, bubo. Nakugasan na sana. Sarkapal-basot kailan. Mamayang gabi pagsukatan isimpanton ah. Agitan nagkaanan iwarmon. Usinginam. Wisip ka. Alam mo na ang late akong natatapos. Itumpak-tumpak ka dating daga ka. Binita ka o recap niya. Lakang alakang cellphone si among gaga. Ang pa si among ang kapagputusan. Gamit mo lang doon pa magalaw-galaw. Ang punti ko na sabi mo. Ewan ko kung saan nagmanag sa kumaran mo. Bata ko hindi na nakapangat. Wala kang kasi kaalam-alam sa buhay. Alam mo lang mang-asarbang, mang-high blood ng tao. Kasi kasuhin mo na yung sarili mo minsan pag ganun. Ilabas mo yung nagkainan mo para mahugasan. Alam kong tamad kang magtugas. Bisip ka. Alam mo minsan late na ako natatapos. Nangangalang gagawin mo, hindi pa magawa.
Naging panty mo na naman dyan, oh. Pati panty ako na naman.
Kung nang pa na ron. Ito itong pang pwede kita ni. Kaya kayo na ito. Ito yung may... Huwag na pala bago dito. Wala ang dito ko. Kasi mo, kalibang sa kapatid.
Ay, nakikilis ng oras. Yan ako. Katanda na dali ka sa sunod. Ay, hirap mo ito. Ako, nung tayo nalaban, yung mga pagkakay ko. Kaya katandawan na, kaabot ka ba din ang pagkakay ko? Ang makita, ay mo ako. Bay, ang lahat ay natin. Hindi ka mag-short pan. Bisa mo gumalaki na yung kilo na ako. Huwag ako mag-cellphone. Sige. Pwede naman. Mas gusto pa ako mag-cellphone. Gusto matulog na lang. Hindi nagaya mo kasi ako naglabuhay. Ako ng cellphone.
Wala ka rin basang nabigatan.
pagatang kandak ng papang matig. Ang damdama.